And now, live from the Christian Bible Baptist Church studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor Gil Lorena. Amen. Magandang hapon, magandang umaga, magandang gabi, o magandang araw, saan man kayo naroon sa bahagi ng mundo, anumang oras po sa inyo, basta't kayo naaabot ng tinig na ito, magandang araw po sa inyo. At salamat sa Panginoon na tayo pong muli ay nagkasama-sama ngayon pong Huwebes na naman. Ano po? At pag-uusapan natin yung isa sa mga controversial na sabihin na nating mga debatable issues ngayon. Yes! Isa sa mga napakaraming, actually nung pag binubuksan ko yung YouTube, ang dami-daming mga debate patungkol sa mga usapin na ganito. Ano ba talaga? Sunday ba talaga o Sabado? Ano ba talaga? Kapag Sunday ka ba nag-worship, ibig sabihin nun, ang sun ang iyong wino-worship? Paano kapag Saturday, si Saturn ba ang wino-worship mo? So, I mean, ang dami pong mga questions, ang daming mga kuro-kuro nung iba, but let's take a look at what the Bible says. Ano po? Tingnan po natin kung ano po yung sinasabi ng Biblia. At ngayon, ang unang-unang dapat na ilagay natin sa isipan natin, kung halimbawang ikaw ay sumasamba ng Sabado, okay, tawag dyan ay Sabbatarian. Kung ikaw ay Sabbatarian, yung Sabbath ba, yung practice mo ba ng Sabbath, ay katulad ng pag-practice nila ng Sabbath sa Bible. Kung hindi, well, saang Sabbath, anong klaseng Sabbath at saang Sabbath mo yan kinuha? Kumbaga, yan po yung pag-uusapan po natin. Ang dami pong usapin po patungkol po dyan. Pero titignan lang po natin yung pinaka-basic para kapag nalaman nyo po yung basic, ay madali lamang pong ma-identify kung yung paraan nila ng pagsamba o pangingilin ng Sabbath ay ayon sa Biblia. Now, sa Biblia po, meron pong binabanggit po dito sa Colossians, makikita nyo po yan sa Colossians chapter 2 in verse number 16. Ang sabi po ng Biblia sa Colossians chapter 2 in verse number 16, "Let no man therefore judge you in meat or in drink, or in respect of an holiday, or of the new moon, or of the Sabbath days, which are a shadow of things to come, but the body is of Christ." So napakasimple naman po nitong talata na ito. Ang sabi sa Biblia, sinasabi po dito ay hindi ka pwedeng hatulan na kung sino mang taong humahatol sa iyo, hindi ka pwedeng hatulan ng mga taong ito sa pamamagitan lang ng iyong kinakain, or sa pamamagitan ng iyong iniinom, or sa pamamagitan ng mga holidays, or sa pamamagitan ng mga new moons, ibig sabihin mga monthly festivals, or sa pamamagitan lamang ng mga Sabbath days. Bakit days plural? Kasi marami, mamaya tatalakayin po natin yan, marami pong klase ng Sabbath, hindi lamang po Saturday. Okay? Ang sabi ng Biblia, bakit hindi tayo pwedeng hatulan or hindi tayo pwedeng husgahan ng mga tao sapagkat hindi tayo sumasamba ng araw o oras na kagaya nila? Ang sabi ng Biblia, kasi itong mga bagay na ito, yung mga pagkain, pag-iinom, yung holidays, yung mga new moon, mga Sabbath days, ang sabi ng Biblia, kung ito man ay kinuha mo sa Old Testament, lahat yan ay shadow lamang. Lahat yan ay anino lamang. Ang substance ay si Kristo. Lahat po ng binanggit po dyan, mga religious gatherings patungkol sa meat, religious culture, pagdating sa drinks, mga holidays, mga new moons, and Sabbath days, lahat po yan ay kasama po sa tinatawag po nating ceremonial law. At lahat po yan, lahat ng mga seremonya na yan, ang sabi po ng Biblia, ang katuparan niyan, ang pinaka-substance niyan, ang pinaka-body niyan ay si Kristo. Sa madaling salita, lahat po yan ay pinulpil na ni Kristo. Tandaan nyo po, si Kristo po ay hindi na parito para i-destroy ang law. Christ came to fulfill the law. At kapag na-fulfill niya na yung law na yon ay ina-abolish na. Kasi fulfilled na eh. So, abolish na yon. Kumbaga, yung law na yon ay obsolete na. Okay. Now, isa pang dahilan kung bakit hindi tayo pwedeng hatulan pagdating sa mga bagay na yan, pagdating sa mga araw. Sinasabi rin po ni Paul sa Romans chapter 14,
Ito po yung sabi ni Paul in Romans chapter 14 in verse number 5. One man esteemeth one day above another. Ibig sabihin, may isang tao na pinapahalagahan niya yung isang araw kesa sa ibang mga araw. Okay? Another esteemeth every day alike. Sabi yung iba naman ay mula Sunday hanggang Saturday, pare-parehas lang yan. Okay? Let every man, sabi ni Paul, let every man be fully persuaded in his own mind. Sabi ni Paul, ano nila yan yan yung kanilang preference. Kung i-esteem man niya, kung i-regard man niya yung isang araw o sabihin na natin yung Monday or Wednesday na mas mataas kaysa sa Thursday, persuasion niya yan Yan yung kanyang conviction. Wala ka nang pakialam doon. Okay? Verse 6. He that regardeth the day, regardeth it unto the Lord. Which means, kapag yung isang araw ay in-esteem niya, at in-esteem niya yan, ibig sabihin, itinaas niya yan, na para sa Panginoon, walang question yon. Kasi ni-regard niya yon para sa Diyos. And he that regardeth not the day to the Lord, he that not regard it. He that eateth to the Lord, for he giveth God thanks. And he that eateth not to the Lord, he eateth not, and giveth God thanks. For none of us liveth to himself, and no man dieth to himself. Okay? So sa madaling salita, dito po mga kapatid, sa dalawang mga talata po na atin pong binasa, makikita po natin dito na ang atin pong pananampalataya o ang Christianity po ay hindi po pwedeng hatulan or husgahan ayon lamang sa kanyang kinakain or iniinom. Again, ang Christianity po ay nakabatay po sa relasyon po natin sa Panginoon. Kung gaano po ang relasyon ng isang tao sa Panginoon, kung tama ba ang relasyon niya sa Panginoon or kung mali ang kanyang relasyon sa Panginoon. Now, dito sa mga usapin po natin, mapapansin niyo po, ano ba talaga? Sunday or Saturday? Now, balikan po muna natin yung basic. Ano po, para maintindihan po natin, let's go back to basic. Ano nga ba talaga ang Sabbath? Ano ba ang Sabbath at ano ang meron dito sa Sabbath? Okay? Now, sa Biblia po, makikita po natin dito po yung number po diyan, yan po ay strong number lexicon po yan. Yung letter H, tumutukoy po yan sa Hebrew. Ibig sabihin, pag nagsimula po sa H, ibig sabihin, yung word na yan ay galing po sa Hebrew. Ang isang word po diyan ay Sabbath. Okay? Na ang ibig sabihin po niyan ay intermission, a pause, a break. Makikita nyo po yan sa strong number lexicon na H7676. Isa pa po na ginamit, pagdating po dyan associated with the word Sabbath, ay yun pong Shabbaton. Okay? Hebrew po yan. That is 7677. Ang ibig sabihin po niyan, it is a special day of rest. A special Sabbath, or it can also mean a week long, 7 days. Okay? At ang ibig sabihin din po niyan, katulad din po nung Shabbat, it means a rest, an intermission. It means a pause, a break. Okay? So sa madaling salita, meron po silang common meaning. Another word na ginagamit po dyan ay yun pong Sabbath. Okay, na single B lamang po, 7673, na ang ibig sabihin po is to rest, to cease, to desist, to put away, to be lacking, or to keep, or to read, to get rid, or to celebrate. Okay, so yan po yung mga meaning. So kapag nakita nyo po sa Biblia, especially po sa King James Bible, ito pong mga word na ito, mamaya ibibigay ko po sa inyo mga example. Ang ibig sabihin lamang po niyan ay Shabbat, Sabbath, Shabbaton, na ang common meaning is to rest. Ganun lang kasimple, to rest, which means not to work. Alam nyo po ba, ang mga Hudyo po ay meron po silang kultura, meron po silang kakaibang definition ng work at ng rest. Opo, sa kanila po, kapag ikaw ay naglakad, half a mile, kung ang isang mile ay 1,600 meters, ibig sabihin 1.6 kilometers,
Ang half a mile is 800 meter. So, kapag ikaw ay naglakad ng about 800 meter, kahit na paikot-ikot ka lang sa loob ng bahay mo, pero nakabuo ka ng 800 meter, it is considered a work sa kanila. Kapag ikaw ay nagtanim, nagtanim ka lang, it is considered a work. Kapag binuksan mo lang yung sprinkler nyo, halimbawa sa garden nyo, meron kayong sprinkler, kapag binuksan mo lang yun, it is considered a work. So, ang dami po niyan. Ma'am, pag may time pa po tayo, papakita ko po sa inyo. Okay? Now, sa isa pa po is yung tinatawag na Shabua. Okay? Ang Shabua po, ang ibig sabihin ng Shabua is a week. Same thing din po doon sa Shabbaton. Shabua, it means a completion or sometimes it can mean 7. So, etong napakaraming mga meaning na ito, malalaman nyo po, madidistinguish nyo po kung anong mga words ang ginagamit dyan base po doon sa context. Kaya nga po, importante na babasahin po natin yung konteksto ng mga talata para maiintindihan po natin yun pong binabanggit or sinasabi po doon. Ano yung ibig sabihin? Okay? Now, sa Greek naman, okay, dito, the Jewish Sabbath according to biblical tradition, it commemorates the original 7th day on which God rested after completing the creation. Which means, pag sinabing Sabbath, it is the commemoration of the completion of the creation. Sa madaling salita, pag sinabi po nilang Sabbath, ang ibig sabihin, naaalala nila, ito yung katapusan na kompleto ng Diyos. Well and good, very good. God saw everything that He had made. It is very good. Ibig sabihin, yun na yung completion na tinapos ng Panginoon yung kanyang creation. Yan po ang basic definition ng word na Sabbath. Kaya nga po merong rest. Kasi ibig sabihin, rest in a sense na hindi napagod, kundi in a sense na tapos na. Okay? Tapos na yung yun na yung dulo noong pagki-create ng Panginoon ng heaven and earth. Okay. Now, sa Greek naman, sa Greek letter G naman ito sa Strong, G4521. Ito naman is a transliteration ng Hebrew word na Shabbaton. Sa Greek naman ay Sabbaton. Sabbaton naman, ang ibig sabihin, ganun pa rin, a rest. It means a week. Depende pa rin yan sa context. So, wag po kayong malilito. Okay? Now, sa Luke chapter 18, verse number 12, ang sabi po dyan, I fast twice in a week. Yung week po doon ay Sabbaton. Okay? Nang ibig sabihin, sabi, I give tithes of all that I possess. I fast twice in a week, Sabbaton. So kaya, makikita nyo po, kapag binanggit nyo po dyan, kapag ang ginamit nyo po dyan ay rest, or ang ginamit nyo po dyan, sabi, kasi meron pong ito po yung nakakalungkot meron pong mga nagsasabi ngayon, kita mo, mali yung King James. Ang nakalagay doon sa King James ay Sabbaton. Bakit ang inilagay ay week? Mali yung kanyang translation. Kasi Sabbaton nga yun So, ibig sabihin, dapat Sabbath yun. Imagine nyo mga kapatid, tignan nyo kung ang week dyan ay Sabbath. I fast twice in a Sabbath. Sa isang araw ng Sabado, 2 beses kang mag-fasting. Anong ibig mo sabihin? Nag-i-skip ka ng meal? Hindi ka kakain ng tanghalian, hindi ka kakain ng almusal, kakain ka ng tanghalian, tapos hindi ka na naman kakain ng hapunan. Yung ba yung sinasabi mong fasting twice in a Sabbath? Hindi po. Ang mga Hudyo po, pag sinabing nag-fast, ang pinaka-konti po niyan ay 24 hours, one cycle. Kaya po imposible yung sinasabi ninyo. Kaya nga, it depends on the context. Okay? Depende po sa context yan. Hindi mo pwedeng ilagay dyan yung week na Sabbath na as one day. Kasi wala pong nagpa-fasting ng 2 beses sa isang araw. Ang tawag doon, hindi fasting, skipping of meals po yun. Okay? Tuloy po natin. Okay. In the New Testament, yung Sabbaton as week is used 9 times and is always associated with the first day of the week. Okay? It is also used 37 times nang ibig sabihin na special Sabbath. Mamaya explain ko po sa inyo kanina mga special Sabbath. 22 times nang ibig sabihin ay rest.
Okay, so sabi ko nga po sa inyo, babasahin nyo po yung context para hindi po kayo malilito. Now, sa Matthew 28 verse 1, ayan po yung sinasabi na first day of the week, Sabbaton. Matthew 28 verse 1, Mark 16:2, and Mark 16:9, Luke 18:12, Luke 24:1, meron pa doon sa John chapter 20 verse number 1 and 19, Acts 20 verse 7, and 1 Corinthians 16:2. Yan po lahat nakasulat dyan, yung 9 verses po na nakasulat dyan, yung first day of the week. Now, ang nakalagay doon sa week na yon ay Sabbaton. Now, hindi po pwedeng first day of the Sabbath. Hindi po pwede po yun. Kasi ang tinutukoy po doon na Sabbath is just one day, a weekly Sabbath. Sa madaling salita, sa panahon natin ngayon ay Saturday. Kaya hindi mo po pwedeng sabihin na first day of Saturday. Ano yun? First day of Saturday? Meron bang ganun? Ang nyari? Oh, di ba? Hindi po pwede yun, mga kapatid. No, kaya dapat ma-distinguish po natin. Kaya nga sabi ko sa inyo, 9 times binanggit yan ng Biblia as a week, Sabaton. Okay? Ulitin ko po yan. So, kinakailangan lamang po ng konting hermeneutical understanding lang naman po ang kailangan dyan pagdating sa context. Okay, hindi po tayo magtatagal dyan. So, verses associated with the meaning of the Sabbath. Ito yung mga verses associated with the Sabbath. Okay? Genesis 8:22. While the earth remaineth, seed time and harvest and cold and heat and summer and winter and day and night shall not cease. Okay? Shall not cease. Sa madaling salita, hindi po tinutukoy dito yung Saturday. Na cease. Yung cease dyan ay Sabbath. Again, Exodus 5:5, and Pharaoh said, Behold, the people of the land now are many, and ye make them rest. Yung rest ay Sabbath or Sabaton from their burdens. Hindi po tinutukoy dyan again yung Sabbath as yung one day na katulad ng ginagawa po nila. Another Exodus 12:15, 7 days shall ye eat unleavened bread, even the first day ye shall put away. The word put away ay ganun pa rin, Sabbath. Leaven out of your houses, for whosoever eateth leavened bread from the first day until the 7th day, the soul shall be cut off from Israel. Again, Leviticus 2:13, and every oblation of thy meat offering shalt thou season with salt, neither shalt thou suffer the salt of the covenant of thy God to be lacking. The word lacking ay Sabbath pa rin. From thy meat offering, with all thine offerings thou shalt offer salt. Leviticus 23:32, it shall be unto you a Sabbath of rest, and ye shall afflict your souls in the 9th day of the month, at even from even unto even shall ye celebrate. The word celebrate ay Sabbath pa rin. Your Sabbath. Okay. Leviticus 25:2, speak unto the children of Israel, and say unto them, when ye come into the land which I give you, then shall the land keep. The word keep ay Sabbath pa rin, associated with the Sabbath, and a Sabbath unto the Lord. Leviticus 26:6, and I will give peace in the land, and ye shall lie down, and none shall make you afraid, and I will read. The word read ay ganun pa rin. Evil beasts out of the land, neither shall the sword go through your land. Now, tingnan nyo po, sa lahat po ng mga verses na yon na kanina na binanggit po natin dito, lahat po yan ng mga verses na yan. Yan po ay mga verses na binabanggit, pero hindi po yan, lahat po yan ay may kinalaman po sa word na Sabbath, Shabbat, Shabua, Shabbaton. Lahat po ay may kinalaman dyan. Ang ibig sabihin lamang po niyan, mga kapatid, hindi po lahat ng word sa Bible na binabanggit po yung Sabbath ay tumutukoy na sa pangingilin nila sa Diyos or pag-worship nila sa Diyos. Yang mga verses po na yan ay wala pong kinalaman yan doon po sa ginagawa nila ngayon na nagwo-worship sila sa Diyos sa araw ng Saturday. Ang ibig sabihin lamang po niyan is they rested. They get rid, lacking, nawala, puts away. Yun po ang ibig sabihin ng Sabbath. So, hindi po lahat ng Sabbath, kasi po ginagamit po nila itong mga verses na ito, na sinasabi nila, bago pa man ibigay ng Panginoon kay Moses, yun pong 10 Commandments, meron ng Sabbath.
Now, naniniwala po ako na bago pa po ibigay ng Panginoon kay Moses yung Ten Commandments sa Mount Sinai, sa Bible po, binabanggit na yung Sabbath. Naniniwala ako dyan, binabanggit na yung Sabbath. Pero hindi po yun yung Sabbath na ginagawa po nila ngayon. Na kung saan pag Sabbath ay sila ay yun yung panahon ng kanilang pag-worship. No, before, mamaya po ipapakita ko po sa inyo, before Mount Sinai, o yung covenant po kay Moses, meron po silang Sabbath but as rest. Ibig sabihin, lahat ng kanilang labor na ginagawa, magpapahinga sila. That's it. Yun lang. Ganun lang. Magpapahinga. Okay. Isa pa pong mga verses na ginagamit nila. Ito po yung tanong. Did the patriarchs commanded to keep the Sabbath? Sino po yung mga tinutukoy kong patriarchs? Si Abraham? Simula kay Adam hanggang kay Moses na lang. Okay? Simula kay Adam. Si Adam, si Abraham, Isaac, Jacob, even si Joseph, o lahat ng mga tinutukoy na patriarchs, hindi po sila, wala po kayo mababasa sa Bible that they were commanded to observe or to keep the Sabbath. Okay, tingnan po natin. Nowhere in the Bible is there any hint that the patriarch or the people practice the Sabbath from Adam to Moses. Which means, ang practice po ng Sabbath or Sabbath keeping na tinatawag po natin, yung pangingilin o sabihin na nating pagre-regard or pag-i-esteem ng isang araw or sabihin na nating pagsamba sa araw ng Sabbath ay nagsimula po sa Mount Sinai. Ipapakita ko po sa inyo yan. Okay. Dito po sa Genesis chapter 2, isa rin po ito na binabanggit nila. Sabi nila, kita mo sa creation pa lang may Sabbath na. Bakit ngayon binabago ninyo yung Sabbath? Okay, Genesis chapter 2 verse number 1 to 3. Ito po yung sabi ng Bible. Thus the heavens and the earth were finished, and all the hosts of them. And on the seventh day, God ended His work which He had made, and He, sino yung He? Yung Diyos. And He rested on the seventh day from all His work which He had made. Verse 3, and God blessed the seventh day and sanctified it, because that in it He had rested from all His work which God created and made. Question, where is the command from Genesis 2, 1 to 3? Where is the command na kinumand ng Panginoon si Adam and Eve to practice or to commemorate or to keep the Sabbath? Did God commanded Adam and Eve to keep the Sabbath in these verses? There is only one command na ginawa ng Panginoon, na binigay ng Panginoon kay Adam and Eve. Ano po yun? Of all the trees in the garden, of all the fruits in the garden, thou mayest freely eat. Except one. Ano yun? The fruit of the tree of knowledge. Thou shalt not eat the fruit ng tree of knowledge, for in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. Yaan yung commandment ng Panginoon sa Garden of Eden kay Adam and Eve. Hindi sinabi ng Panginoon, nag-rest ako ng pang-7 araw, you commemorate the 7th day. Wala pong ganyan, mga kapatid. But I believe that God instituted the Sabbath as a rest day on the 7th day. Wala pong problema dyan. Now, gusto ko lamang pong i-clear. Okay? Katulad po ng binasa po natin sa Colossians, tayo po bilang Kristiyano, na ang tawag po sa atin ay mga Dominguista. Dominguista sapagkat sabi nila nag-worship ng Sunday. Okay? Kaya Dominguista ang tawag. Yung mga Sabado naman ay Sabatista. Okay? Or Sabadista. But anyway, anumang araw yan. Ano po, hindi natin problema yan. Sapagkat ang sabi ko nga po sa inyo, sa Biblia po, ang pangingilin, ang pagsamba ay araw-araw. And daily in the temple, they ceased not to teach and preach Jesus. Nung sinabi ng Biblia sa Acts chapter 2 na daily, kasama ba doon ang linggo? Nung sinabi ng Panginoon na daily, kasama ba doon ang Sabado? Kasama ba ang Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes? Kasama ba? Daily nga eh. Pag sinabing daily, araw-araw yun, kapatid. And daily in the temple and in every house, they cease not to teach and preach Jesus. Daily in the temple, they pray. Daily in the temple, they break bread. Yun po yung sabi ng Biblia. Which means, ganito po yan, para po sa atin, kung kayo man
ay magkakasundo as a congregation, magkakasundo na kayo ay mangingilin or sasamba sa araw ng Sabado, so be it. Decision nyo yan. Pero, wag nyo naman kaming hatulan na kami ay mga pagano sapagkat sumasamba kami ng linggo. Naunawaan nyo po. So, kung kayo ay sasamba ng Sabado, walang problema. Yan ang kasunduan nyo eh. Conviction nyo yan eh. Yan yung sinasabi sa Colossians at saka doon sa Book of Romans eh. Conviction nyo yan. Go ahead. Nasa inyo yan. Kung gusto nyo pa, dagdagan nyo pa ng Lunes, go ahead. Walang problema. Dito po sa church natin, Christian Bible Baptist Church, ang pagsamba araw-araw, halos kulang nga yung 24 hours eh. Sa isang araw, halos kulang yung 24 hours para lamang mapulfill yung mga ministries na dapat natapusin. So wala pong kung kami ay hahatulan ninyo sapagkat kami po ay sumasamba ng linggo, doon po kayo nagkakamali. Pero hindi po namin kayo hinahatulan kung kayo ay sasamba ng Sabado. Okay, dito balik na po tayo dito sa talata na atin pong binasa, okay? Sa Genesis chapter 2, this is after the creation. Lahat natapos na ng Panginoon yung creation niya ng heaven and earth. Wala po siyang kinuman kay Adam na, Adam, ganito ang gagawin mo pag araw ng Sabado. Wala. Ang nag-rest dito, ayon sa talata, ay hindi si Adam, kundi ang Diyos. Sapagkat ang ibig sabihin po ng rest dyan ay cessation. Ceased. Tumigil, natapos, nag-break, nag-intermission. Okay? Hindi po yan ibig sabihin ng rest na napagod. Now, physically speaking, alam ng Panginoon na kailangan ng katawan natin ng rest. Alam ng Panginoon yan. Kasi siya ang nag-create nito eh. Siya ang gumawa ng katawan natin. So, alam ng Panginoon na every katawan, every body, no, lahat tayo ay nangangailangan ng pahinga. Kaya nga tignan nyo, meron 24 hours in a day. Ang basic po sa pagtatrabaho, 8 hours sa trabaho. Sa madaling salita, pag sumobra ka ng 8 hours, overtime na yon. Okay? 8 hours ang kailangan, usually basic, usually 8 hours ang kailangan sa pagpapahinga, sa tulog. 8 hours para sa sarili mo. Nakita nyo kung paano dinivide ng Panginoon yung 24 hours? Ang basic na pagpapahinga, 8 hours. Of course, may mga sumusobra, may kinukulang, pero basic 8 hours hanggat maaari. Ano pa? 8 hours trabaho. Yan ang pinaka-basic. And then 8 hours, para na yan sa sarili mo. You see? So, binalance ng Panginoon lahat yan. So, alam ng Panginoon na ang tao, kailangan niya ng pahinga. And so, God rested on the 7th day to commemorate yung katapusan ng creation. Remember, the 7th day or the Sabbath, dito po, before the Mount Sinai covenant po itong tinutukoy ko. Bago po ng Mount Sinai, the Sabbath, is the commemoration. Ayon po dito sa talata, sa Genesis chapter 2, is the commemoration of the perfection or yung katapusan ng creation ng Panginoon. Okay, isa pa, tingnan po natin. Isa pa sa mga talata na ginagamit po nila, na sinasabi nilang hindi kabilang sa 10 commandments or sa covenant yung hindi kabilang sa covenant sa Mount Sinai yung Sabbath. Kasi nga before Mount Sinai meron na daw Sabbath. Isa yon, Genesis chapter 2. Etong isa, Exodus chapter 16. This is the giving of the manna. Okay. Exodus 16, 22 to 25. And it came to pass that on the 6th day they gathered twice as much bread, 2 omers for 1 man, and all the rulers of the congregation came and told Moses. And he said unto them, This is that which the Lord hath said. Tomorrow is the rest of the holy Sabbath unto the Lord. Bake that which ye will bake today, and seat that ye will seat, and that which remaineth over lay up for you to be kept until the morning. And they laid it up till the morning as Moses bade, and it did not stink, neither was there any worm therein. And Moses said, Eat that today, for today is a Sabbath unto the Lord. Today ye shall not find it in the field. Ano yung tinutukoy dyan? It's the manna. Kita mo na, meron ng 7th day, meron ng day of rest. During that time, wala pa yung 10 commandments. Kasi ang 10 commandments, ibinigay lang ng Exodus chapter 20.
So sa madaling salita, sabi nila, meron na, kita mo na, may day of rest na. No, tingnan nyo po munang maigi yung mga talata. Yung sinasabi dyan, tomorrow is the rest of the Holy Sabbath. Anong ibig sabihin ng rest of the Holy Sabbath unto the Lord yan? Ang ibig sabihin, sa ikapitong araw, walang babagsak na mana. Walang babagsak na pagkain. Kaya nga hindi mo makikita yung mana on the 7th day. Kaya nga on the 6th day, mag-gather ka na ng kumbaga twice. Para meron ka ng kakainin on the 7th day kasi wala kang makikitang mana on the 7th day. Kasi yung falling of the mana ay magre-rest on the 7th day. Hindi yan kinukuman na sinasabi na, rest day ha, mangilin ka sa Diyos. Hindi yan. Ang tinutukoy dyan, yung mapuputol, magkakaroon ng break, magkakaroon ng pause, or ng intermission, yung giving of mana on the 7th day. Okay? So, isa pa. Tuloy natin. 26 verse 26 to 30. Exodus chapter 16. 6 days ye shall gather it, but on the 7th day, ito yun, which is the Sabbath, in it there shall be none. Wala. Bakit? Rest day nga para sa pagbibigay ng mana. And it came to pass that there went out some of the people on the 7th day for to gather, and they found none. Kalahin mo sinabi lang nga ng Panginoon, wala kayong makikitang mana on the 7th day. Meron pa ring lumabas at naghanap ng mana. Ano sabi ng Bible? They found none. Wala. Kasi nga rest day Rest day for the giving of mana. Okay. And 28. And the Lord said unto Moses, how long refuse ye to keep my commandments and my law? Gaano ba katigas ang ulo nyo at ayaw nyo sumunod? Sinabi ko na ngang wala. Naghanap pa rin kayo. Wala nga Wala nga. Sabi ng Panginoon, rest day nga ng giving of mana on the 7th day. Bakit naghahanap ka pa? Sinabi na ngang wala Okay, so sabi ng Panginoon, gaano ka? Pambira, ang tigas naman ng ulo ng mga to. Okay? Tuloy, 29. See, for that the Lord hath given you the Sabbath. Ibig sabihin, the rest. Pahinga. Therefore, He giveth you on the 6th day the bread of 2 days. Yung 6th day, dalawang beses, kumbaga twice na ang kukunin mo kasi nga pang 7th day, rest yon. Okay, abide ye every man in his place. Let no man go out of his place on the 7th day. Hindi sinabi ng Panginoon dito na on the 7th day, ganito ang gagawin mo katulad ng ginagawa ng mga Sabbatarian ngayon. Ang sabi ng Panginoon, on the 7th day, abide ye every man in his place. Huwag kang lalabas. Doon ka lang sa bahay mo. Ano pa? Let no man go out of his place on the 7th day. Bakit? Wala kang gagawin sa labas. Anong gagawin mo sa labas? Maghahanap ng mana? Wala nga Wala nga Doon ka lang sa bahay mo. Magpahinga ka. Alam mo, ang nakakatuwa dito, yung mga tao, pag binigyan mo ng araw ng pagpapahinga, ayaw magpahinga. Pero sa oras ng trabaho, gusto magpahinga. Naalala ko, alam niyo po, nung bata pa po ako, siguro iba sa inyo na naranasan niyo to, umiiyak ako kapag sinabi ng nanay ko, paghapon, matulog ka. Abay, ayaw ko talagang matulog kasi gusto ko maglaro Ayaw ko talagang matulog. Kulang na lang talagang papaluin ka para lang matulog. Akalain niyo pong kasarap ng buhay ng mga bata, Kinakailangan pang paluin para matulog. Samantala ngayon, na adult na, pambira, kahit na gusto mong matulog, hindi ka makatulog kasi may gagawin ka pa Kaya nga minsan kahit na may kausap ka, inaantok na. Bakit? Gustuhin mo mang matulog, hindi ka makatulog kasi meron ka pang gagawin. Naunawaan niyo po yung ugali ng tao. Binigyan ng Panginoon ang tao, especially itong mga Israelites, okay, itong araw na ito, wag na kayong lumabas. Diyan lang kayo sa bahay nyo, magpahinga kayo. Kasi wala kayong makikitang mana sa labas. Diyan lang kayo sa bahay nyo. Lumabas pa rin. Ba't ka lumabas? Naghahanap nga ng mana. Ay, wala nga. Sa bahay ka na nga lang. Magpahinga ka lang muna sa bahay. Okay. Ang kulit mo verse 30. So the people rested. Anong ibig sabihin ng rested dito? Ceased. Sabbath. On the 7th day. Okay, question.
Ano ang command? What did God commanded the Israelites to do on the Sabbath? Rest. Did God commanded them to worship? No, rest. Okay, uulitin ko po. Did God commanded the people to worship on Sabbath? No, rest. Ang sabi ng Panginoon, rest. Pag may time pa po tayo, pakikita ko po sa inyo yung kaibahan ng work sa kanila. Okay? Tuloy po natin. So, what is a Sabbath? Ano ba talaga yung Sabbath? Okay? Number one, a Sabbath is a binding covenant between God and the people of Israel. Pag sinabi pong covenant, binding covenant, it means exclusive lamang po yan. Halimbawa po, kaming dalawa, ako at saka si Sir Ponching, meron po kaming kasunduan. Yung kasunduan na yon, exclusive lang yun sa amin dalawa. Ang tawag doon is a covenant, a binding covenant. Ibig sabihin, yung nagpapanatili ng aming pagkakaibigan, nagbabind sa amin. Nagko-close sa amin. Yung kasunduan na yon. Sa Pilipinas, very common yan, yung tinatawag nating blood compact. Okay? So kapag nagkaroon ng pagkakaibigan, kumbaga nagkakaroon ng blood compact, yung blood compact yun ay binding sa kanila. Ibig sabihin, yung dugo na yon na sa kanilang dalawa, yun ang nagpapanatili ng kanilang relationship, ng kanilang pagkakaibigan. Exclusive lang yon sa kanila. Walang pwedeng humalo doon, or kung may hahalo man, dapat magdodonate siya ng dugo din doon. Pero kung wala siyang dugo doon, wala siyang blood doon, hindi siya kasama doon. Okay, so itong Sabbath is a binding covenant exclusively for Israel. Teka, sinong Israelites yan? Mamaya i-explain ko po yan. To Israel and God. Okay, pangalawa, a Sabbath is a sign. Pag sinabing sign, it means unique, kakaiba. It is not common. It is a sign between God and Israel. Now, tatandaan niyo po ito. Yung kasunduan ay exclusive sa Diyos at saka sa Israel. At yung klase ng kasunduan na yon ay unique, which means common. Walang ibang klaseng kasunduan na ginawa ang Panginoon maliban na doon sa covenant na yon. Kaya nga it is a sign. Kapag yan ay sign at common yan sa lahat ng tao, hindi na yan sign. Di ba? Parang pag sinabi mo, Panginoon, humihingi po ako ng sign. Ano yung sign na hinihingi mo? Kapag bukas sumikat ang araw. Hindi yun sign. Kasi common na yun na talagang sumisikat yung araw Kapag ang araw ay sumikat sa silangan tapos lulubog sa doon sa kanluran. Hindi sign yun. Kasi yun ang normal. Sisikat sa silangan at lulubog sa kanluran. Pero yung ginawa ni Joshua, na yung sign ay yung araw o yung buwan ay tumigil for 3 days, kakaiba yan. Yan yung mga kakaiba. Yan yung mga sign. Okay? So pag sinabing sign, it is unique. So it is a unique covenant between God and Israel. Now, tignan po natin, isa-isahin po natin, a covenant. Okay? A binding covenant between God and the people of Israel. Okay, ano po yan? Dito po, pag sinabi pong covenant dito, ang tinutukoy ko po dito is the Old Covenant. It is an old covenant between God and the people of Israel who went out of the slavery from Egypt. Now, hindi po tinutukoy dito yung lahat ng Israel. Ito po ay covenant lamang ng Diyos doon sa mga Israelites na naging alipin sa Ehipto at nakalaya mula sa pagkakaalipin sa Ehipto. Tandaan niyo po si Jacob at yung mga anak ni Jacob, mga Israelites din po 'yon. Pero hindi po sila kasama sa covenant na to. Okay. Tuloy po natin. It is not given to Adam, to Noah, to Abraham, to Isaac, to Jacob, or any other patriarchs before the time of the giving of the law at Mount Sinai. Explain ko po kung bakit. Okay? Sa Deuteronomy chapter 5, in verses 1 to 3, nandito po kung sino yung klase ng mga Israelites na binigyan ng covenant ng Panginoon. Okay. In Deuteronomy chapter 5, 1 to 3, sabi ng Biblia, and Moses called all Israel. Sino ang tinawag ni Moses? All Israel. Sino mga Israelites yan? Natural. Yung kasama ni Moses na lumabas mula sa Egypt.
Okay? And said unto them, Hear, O Israel, the statutes and judgments which I speak in your ears this day, that ye may learn them and keep and do them. The Lord our God made a covenant with us. Sino? With us. In Horeb. Yung Horeb is another name of Mount Sinai. Okay, sabi ni Moses dito, ang Diyos ay gumawa ng covenant sa atin. Saan? Doon sa Mount Sinai. Kasama ba doon si Abraham? Hindi, natural. Patay na si Abraham, matagal na, more or less 500 years ago na yun. Kasama ba doon si Noah? Natural, hindi. Kasama ba doon si Adam? Ay lalo na. Si Methuselah, si Enoch. Hindi hindi sila kasama doon. Kasi sino lamang ang kasama na doon sa mga Israelites na nakasaksi ng Mount Horeb Covenant or yung Mount Sinai Covenant? Yung mga lumabas mula doon sa Egypt. Okay? Tuloy po natin. The Lord made not, take note, verse number 3. The Lord made not this covenant. Anong covenant yon? Yung nandoon sa Mount Sinai. With our fathers. Sino yung tinutukoy niyang with our fathers? Yun na yung mga patriarchs and matriarchs. Si Abraham, si Noah, si Adam, si Isaac, si Jacob. Yun yung tinutukoy ni Moses. Sabi ni Moses, yung naging covenant doon sa Mount Sinai, hindi yun ibinigay ng Diyos sa mga ninuno natin. Pero kanino ibinigay? But with us. Even us. Sino yung us na yon? Who are all of us here alive this day. Napansin niyo mga kapatid? Sino yung kausap ni Moses? Yung mga Israelites. Sabi diyan all Israel Oo nga, all Israel nga. Kaya nga sabi ko sa inyo, wag niyong kalilimutan yung context. Totoo naman na sinabi ng Bible all Israel. Pero sino yung mga Israelites na yon na sinasabing all? Ang sinasabi dyan, yung with us. Sino yung with us na yon? Yun yung mga buhay nung kanyang kapanahunan. Si Abraham matagal nang patay nung panahon ni Moses. Si Isaac matagal nang patay nung panahon ni Moses. Si Jacob ganun din. So ang kinakausap dyan ni Moses at sinasabi niyang all Israel, yung mga buhay pa nung panahon niya na nakasaksi nung ginawa ng Panginoon dun sa Mount Sinai. And by the way, ano ba yung ginawa ng Panginoon dun sa Mount Sinai? Ibinigay kay Moses yung 10 Commandments. Or sinasabi nating the Decalogue. At ang 4th commandment doon ay yun pong Sabbath keeping. Doon lamang po pumasok yung Sabbath keeping na meron kayong gagawin, hindi lang kayo basta't matutulog during Sabbath. Kasi before Mount Sinai, ang Sabbath is a day of rest. Ibig sabihin, hindi sila aalis, doon lang sila sa loob ng bahay nila. Pagdating dito sa Mount Sinai, meron silang institution, meron silang particular na gagawin. Pagdating dito sa Mount Sinai, bakit? Naging covenant na ito Pero hindi ito covenant sa ibang mga Israelites, kundi doon lamang sa mga Israelites na lumabas ng Egypt. Okay? Tuloy po natin. Okay. Deuteronomy chapter 5, verse 12 to 14. Keep the Sabbath day to sanctify it. Again, yung word dyan is not to worship, but to keep. As the Lord thy God hath commanded thee. 6 days thou shalt labor and do all thy work. But the 7th day is the Sabbath or the rest of the Lord, as a noun, okay, of the Lord thy God. In it thou shalt not do any work. Wala kang gagawing trabaho. Okay. Thou, nor thy son, nor thy daughter, nor thy manservant, nor thy maidservant, nor thine ox, nor thine ass, nor any of the cattle, nor thy stranger that is within thy gates, that thy manservants and thy maidservants may rest as well
as thou. Sa madaling salita, before Mount Sinai, ang Sabbath is to rest. During Mount Sinai Covenant, ang Sabbath, rest pa rin. Hindi nagbago. Wala kang gagawing trabaho, rest pa rin. Okay, tuloy natin. Tanong, ikaw bilang Pilipino ikaw ay bilang Pilipino na tumatanggap or sinasabi mong nagwo-worship ka ng Sabbath, naging slave ka ba sa Egypt? Naging slave ka ba sa Egypt? Babasahin ko, Deuteronomy chapter 5, verse number 15. Ito yung sabi, verse number 15. Okay? And remember that thou wast a servant in the land of Egypt. The word servant means slave. Okay? And that the Lord thy God brought thee out thence through a mighty hand and by stretched out arm. Therefore, anong ibig sabihin ng therefore? It is a word of conclusion. Anong sabi ni Moses dito? Okay, dati kang alipin sa Egypt. Therefore, anong gagawin mo? Dahil dati kang alipin sa Egypt, inalis ka ng Panginoon sa pagkakaalipin, anong gagawin mo? Therefore, the Lord thy God commanded thee to keep the Sabbath day. Kaya nga ang tanong ko sa'yo, naging alipin ka ba sa Egypt? Aha! Naunawaan mo yan? Napakasimple naman, di ba? Ulitin ko verse number 15. Napakasimple po eh. Again, Deuteronomy is the repetition of the law. Sa Deuteronomy chapter 5, nire-repeat ni Moses yung 10 commandments. Pero dito, ini-elaborate lalo ni Moses. Okay? Yung 10 commandments. Sabi dito ni Moses, remember na dati kang alipin sa Egypt. At alalahanin mo rin na mula doon sa pagkakaalipin mo, hinango ka ng Panginoon with a mighty hand sa kapangyarihan ng Panginoon and a stretched out arm. Tinulungan ka ng Panginoon na makalaya mula doon sa pagkakaalipin mo sa Egypt. At dahil doon, dahil tinulungan ka ng Panginoon, inuutusan ka ngayon ng Panginoon, keep the Sabbath day. Kaya nga ang tanong ko sa iyo, para sa iyo ba yan? Dati ka bang servant ng Egypt? Dati ka ba na naging alipin ng Egypt? Baka kilala mo si Ramesses. Pakilala mo naman. You see, napakasimple, di ba? It means that it is a commandment or a covenant or sabihin na natin as statutes between God and the people who was once slave in Egypt. Sino ang kilala ninyo na grupo ng tao na dating naging alipin sa Ehipto? Philistines? Hindi. Amerikano? Hindi. Pilipino? Lalo na. Hindi. Kung nanonood ka ng God culture, siguro ganyan din ang nasa isipan mo. Mga Israelites tayo. Hindi po. Pilipino tayo. Sino ang naging alipin ayon sa Biblia? Okay, sabi ko nga po sa inyo, babalik po tayo sa reference natin sa Bible. Sino ang naging alipin sa Ehipto for 400 years? 430 years silang nandoon sa Egypt. 30 years masagana yung buhay nila kasi governor pa si Joseph. Pero for 400 years naging alipin sila doon sa Egypt. Sino 'yon? Mga Hudyo po 'yon. Mga Israelites po 'yon. At nais ko pong sabihin sa inyo, kahit na sa hitsura, wala kang hitsurang Hudyo. Naunawaan niyo yan? Ikaw ay mukhang Bisaya, ikaw ay mukhang Bicolano, ikaw ay mukhang Kapampangan, ikaw ay mukhang taga-Tarlac, ikaw ay mukhang taga-Ilocos, ikaw ay mukhang taga Mindanao. Hindi ka Israelita, kapatid, kaibigan. Ano po? Yes! Nice! Kailanman hindi ka taga Bethlehem, hindi ka taga Jerusalem, hindi ka taga Ascalon, hindi ka taga Hebron. Oh, taga Leyte ka. Naunawaan mo yan?
kahit na yung hugis ng mukha mo, hindi ka mapagkakamalang Israelita eh. What? O, di ba? Niloloko mo yung sarili mo kung sasabihin mong Hudyo ka. My goodness. Hindi mo nga siguro kamukha si Netanyahu eh. What? Alam niyo po, I don't know kung paano mo lokohin yung sarili mo, pero hindi lahat ng tao ay sasang-ayon sa'yo. Nasasabihin mong Hudyo ka. Hindi ka Hudyo. Pilipino ka. Maniniwala ako sa'yo. Pilipino ka. Kahit nga siguro pagsalitain kita ng Yiddish o Hebrew, Aramaic o Chaldeans, hindi ka makakapagsalita eh. Nakadepende ka sa dictionary, nakadepende ka doon sa Strong's Concordance. Oh, di ba? Pag meron kang nabasa dito at gusto mong tignan doon sa Hebrew, kukuha ka ng dictionary ng Hebrew. Paano ka naging Israelita niya? Nagagamit ka pa ng sarili mong dictionary? O, di ba naintindihan mo yan? So, kahit nalukuhin mo yung sarili mo, hindi lahat ng tao maniniwala sa'yo. Hindi ka Israelita. Sapagkat isang grupo ng tao ang naging alipin doon sa Egypt, and that is the Israelites. Yes. The 12 tribes of Israel. Yes. From Jacob. Of course, may additional na isa kasi may anak pa siya si Dina na babae. You see? So mga kapatid, I mean, kahit sa papanong paraan mo pag-ikot-ikutin itong mga talata na ito, hindi ito para sa'yo. It is not commanded, sabi nga ni Moses it is not commanded to our fathers. Pero sa atin lang ngayon, akalain mo, kahit na si Abraham, hindi niya inaangkin itong covenant na ito, tapos ikaw inaangkin mo, hindi ka naman kalahi ni Abraham? Naunawaan mo yan? I don't know, Yes. si Moses Yes. nga, sabi nga ni Moses, kahit nga yung mga fathers natin, hindi ito para sa kanila eh. Nakakalungkot naman yan. Okay, anyway, so, siguro ay, ito ba, isa na lang, last. Okay? Now, dito siguro natin tatapusin. Ito yung pangalawa. Not only that a Sabbath is a covenant exclusively for the people of Israel. Now, in particular, hindi lahat ng people of Israel, kundi yung mga people of Israel lang na naging alipin doon sa Egypt at lumabas at nakasaksi ng Mount Sinai covenant. Sila lamang. Okay? Pangalawa, it is a sign. Again, pag sinabing sign, it is a, kumbaga, unique. Hindi siya common. Now, tignan po natin. The verses of Exodus 31, verses 12 to 18. Again, mapapansin ninyo, ang binabanggit ko po dito mga talata ay nasa Old Testament. Bakit? Foundational po ito eh. Kaya nga, ang tanong ko sa inyo kanina, kung yung pagpapractice mo ba ng Sabbath ay kinuha mo sa Bible. Kung iba ang pagpapractice mo ng Sabbath at iba sa sinasabi dito sa Biblia, saan galing ang Sabbath mo? Kung hindi yan galing sa Old Testament, sa foundation ng Sabbath, saan galing yan? Okay? Exodus 31 verses 12 to 18 tells us that the Sabbath is a perpetual sign for the people of Israel. Sino yon? The Jews. After the new law, yung tinatawag ko pong law of grace, dito po sa New Testament, was given, never again do we find the commandment to keep the Sabbath. Alam nyo ba, yung 10 commandments, lahat po yun ay binanggit sa New Testament except the commandment number 4. Lahat po sa 10 commandments, from 1 to 10, except number 4, lahat po yan ay iniulit ng Panginoon sa New Testament. Pero yung keeping the Sabbath, hindi na po inulit. Sapagkat, pagdating sa New Testament, may kahalo na po silang Gentiles, yung church. At hindi yun para sa Gentiles. Definitely, hindi yun para sa atin. Kasi Gentiles tayo eh. Okay? Anong sabi dito sa Exodus? Dito ko na lang siguro tatapusin. Verse number 12. Sabi doon, and the Lord spake unto Moses, saying, speak thou also unto the children of Israel, saying, verily my Sabbaths, plural yan, Sabbaths. Explain ko sa inyo sa susunod kung bakit plural. Sabbaths you shall keep. It is a sign between me, sino yung me, ang Diyos, and you, sino yung you, the Israelites, throughout your generations, that ye may know that I am the Lord, that sanctify you. Ye shall keep, sino yung ye? Yun yung Israelites. Keep the Sabbath therefore, for it is holy unto you.
Everyone that defileth it, ibig sabihin, iba-violate yung rules diyan, it shall surely be put to death. For whosoever doeth any work therein, that soul shall be cut off from among his people. Okay. Binayolate mo na ba yung Sabbath? Pinatay ka ba? Again, explain ko sa inyo yan next week siguro kung paano binabiolate yung Sabbath. Alam mo ba na during Sabbath, bawal kang magbukas ng ilaw? Bawal kang mag-switch on or mag-switch off ng ilaw. Bawal kang magluto. Bawal kang magsaing. Nagsasaing ka ba pag Sabado? Sino-switch on or off mo ba yung iyong ilaw sa kwarto mo pag Sabado? Kung ginagawa mo yan, dapat matagal ka ng pinatay. Kung hindi ka papatay, ang ibig sabihin yan, iba yung Sabbath mo. Okay? Anyway, itutuloy po natin yan sa susunod po na pag-aaral po natin yan. Ipapakita po natin na iba yung Sabbath na ginagawa po nila ngayon sa Sabbath ng Bible. Ibang-iba, malayong malayo. Okay? So I hope na meron po kayong natutunan sa pag-aaral po natin ngayon pong tanghali po ito. At hindi po tayo matatapos na hindi po tayo nagbibigay pugay sa atin pong mga frontliners. Ito po yung awitin para po sa ating mga frontliners. See all the wounded, hear all their desperate cries for help, pleading for shelter and for peace. Our comrades are suffering, come let us meet them at their need. Don't let a wounded soldier die. Come let us pour the oil, come let us bind the hurt. Let's cover them with a blanket of His love. Come let us break the bread, come let us give them rest. Let's minister healing to them. Don't let another wounded soldier die. Obeying their orders, they fought on the front lines for our King, capturing the enemy's stronghold. Weakened from battle, Satan crept in to steal their lives. Don't let a wounded soldier die. Come let us pull the oil, come let us bind the hurt. Let's cover them with a blanket of His love. Okay, muli po, maraming salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa atin pong program. Huwag niyo pong kalimutan yung programa po natin sa araw po ng bukas. Mamaya pala, yung atin pong focus, staying alive. Huwag niyo pong kalilimutan po yan. Abangan po natin yan para yung atin pong mga young people ay meron pong magandang matututunan para sa kanila pong kinabukasan. Maraming salamat po. Stay safe and God bless. Let's minister healing to them. Don't let another wounded soul